Okay guys, meron naman tayong gagawin guys. Welcome to my vlog. Ito guys. Ayan, bangga na naman. Mag-a-align tayo ng fender. Nabasag yung headlight, nabanggaan. I-align natin yan, ayupi oh. Ayan. Okay guys, samahan nyo ko. Okay guys, mag-align na tayo.
lang ano. Ilaw lang. Oo, ilaw lang. Pintura pa daw. Saka yung pagkano. Oo. Hindi daw sa mga 7.5 daw. Mahal ang ano, pintura, di ba?
guys, nakasetting na. Guys, okay. Update na lang mamaya. Hanggang dito na lang muna. Si Chief bahala yan.